Ayan guys, yung body, yung rabbit kong babae, ayan, nanganak na siya guys. Titingnan natin. Ayun. 5 yung baby niya guys. Si mother doon nanganak na. 5 yung baby niya guys. Ayan. So, ang oras natin ngayon ay madaling araw na po ng alas 12. Ayan, si Mother Do. Talaga naman. 5 yung anak niya. Maingay si Mother Do. Ayan, si Father Do nasa tabi. Ayan siya. Ayan siya guys. So, lahat naman healthy at saka healthy naman lahat. Ayun. Nagagalit si Mother Do guys. So, igalak na natin. 5 yung anak niya guys. Thank you Lord.